Nandito na naman tayo sa panibagong kwento. Ang talambuhay ni Tio Nestor Orpiano. 60 years old. Alam nyo ba na dami nagsasabi na ang kalabaw lang daw ang tumatanda. Kaya si Tio Nestor Orpiano, paniniwala niya, hindi pa rin siya matanda. Alam nyo ba, sa edad na yan, 60 years old, pero nagagawa niya pang mag-abono ng mais at magpatubig ng mais. Dahil ang nasa isip niya, hindi hadlang ang edad sa kahirapan. Hanggat gumagalaw ka at naghahanap buhay ng marangal. Kaya sa mga kababayan natin dyan, na kagaya nila na farmers, tayo'y magsikap at tunghayan ang kwento ni Tio Nestor Orpiano, taga Malimpog, Pangasinan. Tara, tunghayan natin ang kwento niya. Ayan si Tio Nestor Orpiano, nakadilaw na damit kasama niyang pamangkin niya na si Mikey Bernabe. Alam niyo ba, napakasipag na tao yan. Kahit saan, basta hanap buhay, hindi titigil yan. Hindi hadlang ang kanyang edad sa paghahanap buhay. Dahil alam niyo ba, na kahit ganyan yan, matanda na, pero malakas pa rin yan. Kaya niyang magbuhat ng abono at kaya niyang maghila ng hose na pampatubig at kaya niyang magbuhat ng makina. Tingnan niyo ang kanyang mais. Ang luwang, pero alam niyo ba, kaya niyang alagaan pa rin yan sa edad na yan. Dahil hindi hadlang ang edad sa kahirapan hanggat naghahanap buhay ka ng marangal. Yan si Tio Nestor Orpiano. Kaya sa mga kagaya nating mga farmers dyan, panoorin nyo kung paano ipakita ni Tio Nestor ang tamang pag-aabono at pagsisikap sa buhay. Tayo magsikap para maiba ang ating pananaw at maiahon natin ang pamilya natin sa kahirapan. Yan ang pananaw ni Tio Nestor. Basta ang alam niya, kalabaw lang daw ang tumatanda. Kaya tara, samahan nyo kami sa mga kwento pangbukid ni Tio Nestor. Alam nyo ba na paborito niyang pagkain ay bilo-bilo, kung sa baga Pangasinan ay kinirel. Kaya tunghayan natin ang mga video. Tara, samahan nyo kami. At ayan nga, yan na ang kwento ni Tio Nestor Orpiano. Nag-aabono siya sa kanilang mais sa Malimpog, Pangasinan. Kasama niya ang pamangkin niya na si Mikey Bernabe. Kasama niya rin si Jermin Ballesteros na may daladalang merenda para sa kanila. Halika, samahan niyo ako at panoodin natin ang video na to. Fight lang ng fight.
Hindi niya ito narinig niya. Ayun, narinig niya. Uncle Nestor! Kahit mahal ang abuno, fight lang ng fight! Iwan manira eh. Ayan na, hinahanda na ang merenda ni Nestor Orpiano. Ano kaya yan? Mukhang masarap, parang bilo-bilo. Tara, samahan natin sila. Ayan na nga po ang pamangkin ni Nestor Orpiano, si Lovely Ballesteros, anak ni Maura Ballesteros. Habang naglalakad sila at dala-dala nila ang merenda ni Nestor Orpiano. Tara, sumama tayo at makikain na rin tayo ng kanilang merenda na gawa sa malagkit. Nilalakbay nila ang daan papuntang bukid. Ayan na po ang layo, ang init, pero ang sarap maglakad lalo pag sa bukid. Daming nagsasabi na pag masikap ka, malayo ang mararating mo. Diba? Wala sa init yan, nasa pagsisikap yan. Wala sa ganda yan. Kung hindi, nasa nagdadala at naghahanap buhay yan. Samahan nyo ang pamangkin ni Nestor Orpiano. Naglalakad at nagbabaon ng merenda nito. Tara, makikain tayo. Layo pa nila, baka di marinig. Nestor! Mamerenda kini! Uncle Nestor! Mamerenda kini! Mamerenda kini! Layo nila eh. Mamerenda kini! Kapit! Kain na kayo! Kain na kayo! Sumigaw ang dalawang bulilit na to, kasama sa pagbabaon ng merenda kay Nestor Orpiano. Ang sinigawan nila, merenda na tayo. Kaya, halika, tukayan pa natin ang karugtong ng kwento. Ayan na nga, tapos na nag-apuno si Nestor Orpiano. Tara, samahan natin siyang magmerenda. Mukhang masarap. Parang malagkit, parang bilo-bilo ata. Oh, ang lapot. Ang sarap talaga kumain, lalo sa bukid. Alam nyo ba, sa sobrang init,
natitiis ni John Nestor Orpiano. Ganyan si John Nestor Orpiano, 60 years old, taga Malimpot, Pangasinan. Kaya niyang mag-abuno kahit alas 12 na ng hapon. Diba? Ang init. Pero, nagsusumikap. Yan si John Nestor Orpiano. Saludo po kami sa inyo. Pagkatapos magmerenda ni John Nestor Orpiano kasamang pamangkin nito, ayan, nakaraos na ang isang araw nito. Siyempre, nag-abuno ka, kumita ka. Diba? Wala sa edad yan. Kung hindi, nasa sarili yan ng tao. Kaya, ang sabi niya, magsumikap ka, wala sa edad, wala kung ano ka. Kasi kalabaw lang ang tumatanda. Kaya hindi rason ang edad sa kahirapan. Talagang porsigido ka, mababago ang buhay mo. Yan ang tugon ni John Nestor Orpiano. Kaya maraming salamat sa mga nanonood.